Sana naman makahabol ako, di ba? Hinahabol ko ang premiere. Wait. Tignan natin. Oo. 44 seconds. Wala. Hello. Hindi ako kung naririnig ako, pero push natin to. Oh my God. Hindi ko alam ako anong mangyayari dito. Excited ako. Car wash things. Wait lang. Yung comments. Dilim. Ang dilim. What's going on, everybody? I'm Kokoy, and welcome back to my channel. For today's Wala palang video, post to guys, inaisipan premiere. ko maglinis ng kalat. Shit. Hindi naman ako minsan yung Maglinis makalat, ng kalat. pero Oh my God. kailangan natin linisin ang ating Ikaw yung... kalat. Basically, Oh my today, God. lilinisin natin Ano pa portion ba na to? Sa mga hindi pa po nakakilala, ito po ay si paring Pasando ni Ito si Nico. Kokoy, kaloka. Yan. Pero bago yan, meron tayo Sino siyempre daw? mga kasama. Para Ano, di naman bawal tayo pala? mag-quit. Ano yun? Ako lang maglilinis ito. So, welcome natin ulit si Papa J! Uy, happy birthday! Papa Happy J. birthday Para sa linisin kanya. si Migo! Alright. Birthday niya ngayon You ready? actually. Are you ready? Ang init. Let's go! Ang init! Sando ko na. Ano ba ating mga kakailanganin para sa Yes, car Koy. wash? Okay, so meron tayo dito. Nabubulol-bulol. Car shampoo, acid rain remover, meron Ang dami. din tayo panlinis ng dashboard. Dami pa lang yun. Dami pa lang At panlinis. Vacuum clean. vacuum cleaner from Papa Rex. Papa Rex. Ito. Papa Rex. Siyempre, kakailanganin din Binig natin yan. ng hose. At isang peraso lang. Ay, isang kotse. Unahin natin yung labas. Kailangan siya naka-belt. Babasahin muna natin yung labas. Belt on point. Saka natin Yeah. papasok sa loob. Ah, Pasain muna natin sa labas. ang kalat Okay, ko, inulit ko lang sinabi Kokoy. niya, Papa. Ulit-ulit. Basahin lang natin. Tawa-tawa na naman si Ate Kay. Ito yung tinatawag na MGZS Alpha. Alpha. Nakikita nyo yung sunroof niya, napakalaki. Habang nagda-drive ka, kita mo yung Oh, ito yung bagong car niya. Shit, parang uulan ah. Hindi siya basta-basta pwede yung binabatak nyo yung wiper. So, isa-set nyo muna siya sa ganyan bago nyo siya may Ah, okay. Taray. Okay ka lang. Ito ang mga panlinis. Ano ba yan? Car shampoo. Ba't ba siya naka-belt? Titingin ko talaga, alam, bakit ka naka-belt? Habang si paring Miko, ira-rub na natin yun. Amikom, Sabunin pangalan. na natin to. Ready ka na ba sa sabunan? Miss ko yung titig mo ko. Ano ba? Oh, naging mando ko doon, be. Yak. Ipot pa. Ipo. Dapat meron yung ano Other eh. types of meron yung, fraudel. Di ko na nababasa. Sorry guys Agad kasi limandaan to. wala akong alam sa Agad sasakyan. Sana all may kotse, char. Ganda ng kotse. My God. Sanay na siya maglinis ng kalat. Cute ng kulit niya. Di pwedeng mag-post guys, sorry. Oh my God. Ganito pag premiere ka. Premiere ako. Uy! Tamang sayang na Si Kuya Jeff. Mas! Kuya Jeo! Kasi ng tubig! Nagsumbong kay nanay. Anong sabon? Mamas boy talaga. Barbecue. The barbecue. Yung parang papaypay ka lang ng barbecue. Ang ganda. So tayo sa side. Diyos ko, ang dami ko. The flexing. Oh my God. Jello, anong reaction mo din? Gaan lang oh. Ganap buhay oh. Naghanap buhay. Ay, magsalita ka naman. Actually, dapat yung taas muna. Ah, yun nga. Oh, meron nga. Kita ang skies. Wow. Seryoso naman na paglilinis.
Hirap kumita ng pera. Uy, ay, dimples. Diyos ko, marami na naman pong madidiligan ngayong gabi. Char. Yan. Uy! Ano yun? Huwag yung pants ko! Uy, susi! Galit na galit. Maggaganyan ka eh. Magpapans ka, syempre car wash. Napaka-short ka lang. Yung mismong rim. Ang hirap maglinis nun ng gano'n. Ang rim. Ito kasi, hood. Naalala ko yung post ni V. Grabe kotse nila. Sports car. Oh my God. Ang tagal na pala maglinis niyan. Ganda ng kotse. Fair. Laki. Tagal na paglilinis. Ba't kasi nakaganon siyang pants, diba? Tapos pagka-car wash, nakakaloka mo po eh. Parang pupunta ng Nasabon at natuyo na rin namin. pawis ni na Papa po J. siya. Itong si Miko. At ang Pakipunasan next na po, gagawin Char. natin ay lilinisin muna natin yung loob. Ready ka? Ready na to. Okay. Pula-pula. Ayun yata yung ipapausukan. Yun ba yun? Hindi ko alam kasi nakikita ko sa ibang kotse yun sa vlog. Pinapausukan. Okay. Para disinfect. Maayos naman. Ito yung iba kong gamit. Face shield. At feather duster. Yan. So, Kailangan malinis talaga. Gusto tayo dito sa likod. Bina-vacuum. Kasi yung iba pinapausukan. O baka iba yun. Bakit may plastic dyan ko? Hindi ko alam. Parang Oo nga. Ba't di mo tinanggal? Hindi pa ako nakakabili ng mating nito. Titingnan ako sa Lazada. Ayan pala yung vacuum. Yes. Yeah. Pagpag. Ka ba dyan? Ginagaya ko si Agilus. Matanglaw. Okay, so basically papakita. Sorry, may pa nga pa ganyan, pa trivia. Pero di ko nababasahin kasi nga. Wala akong alam sa mga ganyan. Ganda nung nila, interior niya. Seryoso, di ko yun. Yung mga kitiyan ni Kokoy, para may meaning eh. Oh, alaga niya, Dad. Tapos napaka-OC niya rin kasi. Kaya grabe siya maglinis, oh. Tingnan mo naman hanggang sa kasulok-sulukan. Ate Kay, grabe. Supportive. Kung ano. Post na siya. Punasan nyo, guys. Itong matte finish protectant. So, iano natin siya sa mga matte part ng car. Matte part. Ayan. Diyos ko. Tamang pa-flex. Habang nagdilinis. Char. Wait. Lipat natin yung screen. Magta-tire block naman tayo. Ano ba yan? Tire block brings back the shine. Oo, tire block. Okay. Parang sa sapatos. Ano ba yan? Kaya pa? Kaya pa naman. Habang Kaya pati. Uy, naalala ko yung Try natin itong naalala ko yung lugar na yun, guys. Oh my God. Ay, bawal mag-post. Ano ba? Ano daw? Acid rain. Yung sa mga salamin. Para hindi siya rumupok. Char. Seryoso maglinis. Alaga, kasi bago nga eh. Bago lang. Parang iba yung tatak. Uy, ang dumi niya kanina. Unfair. Daming dumi. In fair, hindi na sila gumagastos ng car wash. Sila talaga naglilinis. Mga ipot. Galing. Galing maglinis. Galing maglinis ng kalat. Char.
Brit Dynamic MG. Nakaka-proud. Meron na siyang for card. today's video. At sana May po ay pa-topless, nag-enjoy kayo. ah. At syempre, nandiyan pa rin kayo hanggang sa huli. Tinapos sila pare, yung car wash natin. Ayos. Kahit nag-car wash lang tayo, pinanood tayo. Oo, kalahin mo yun. May nanonood sa pagkakarmas na. Syempre, hindi mawawala ang Siyempre, ano pa kayo? shoutout! So, shoutout sa'yo, John Benedict de Dios. Shoutout sa'yo. Uy! Shoutout din sa'yo, Anoyne. And Ah, shoutout ano sa'yo, ni? Isha ng 100 tula. Para kay Oh my, si Esha! Oh my God, mga... Smile ka lang. Yay! Taray ni Esha. God bless. Peace. Okay, nadiligan na po. Ang dapat diligan. Meron. Ang ganda. Sabi na maganda. Pangit na pangit tayo may car wash tayo. Bagong gising. Bagong gising. Baka ano. Ba yan? Sorry guys, wala kasing pailaw ko. Hindi ko na set up ng maayos. Pero, in fair guys, oh my God. Instead na yung car yung na tinitignan ko, ang dami kong nakikita. Ang dami kong nakikita. But, in fairness, grabe yung alaga niya sa bago niyang car. Siyempre, kailangan naman yun. And syempre, deserve niya na magkaroon ng new car. Ang ganda ng car niya. Kakaiba. At saka iba yung brand, iba yung model niya. Dati ko pa nakikita yung ganong kotse. Pero ayun nga, deserve niya yun. And napakaseryoso siya maglinis kasi OC talaga siya. Talagang focus niya yung naglilinis-linis. Pero, pero natiis nyo na panoorin ng buong vlog kahit naglilinis-linis sila, alam niyo na. Kaya congrats na sa mga na-shoutout. Para kilala ko halos sila lahat, yung tatlo. Si Benedict, tsaka si Esha. Oh my God, you deserve that, B. So, yun. Thanks, guys, for watching my reaction video. Nakakahimlay. Gusto ko namin pa-flex. Ewan ko na lang. Ay, naku talaga. Sino yung ano yung mga reaction ninyo. At hinihintay ko rin yung reply ni Jello. Kaya, but anyways, thanks for watching. Bye, guys. See you to the next vlog. Ulit-ulit. Bye.